Hey Perfume! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, naka-scrubs tayo. Ibig sabihin yan, about nursing po ang ating pag-uusapan. This is the Nurse's Notes episode 2! Ayan! Yung first episode natin is about NCLEX, on how to apply sa NCLEX ng DIY, kasi DIY lang yung ginawa ko guys, na hindi kayo magkakaroon ng babayaran na agency. So if you're interested to know that also, I will put the link in the description box down below. And ngayon guys, ito yung ipapakita ko sa inyo, yung bag ko during night shift. So if you're interested to know what's inside my night shift backpack or bag, please keep on watching. So ito guys, ito yung aking backpack. Pink na pink. Naiinis ako sa pinili kong bag. But this one, nakita nyo siguro ito sa haul ko guys. I'm a kind of backpack girl. Hindi ako masyadong nag-shoulder bag kasi ayoko na yung one side lang ng shoulder ko yung masakit. And I'm a heavy packer. So kahit pupunta akong duty guys, madami akong dala-dala. Especially at night kasi iba talaga yung night shift guys sa day shift na mga gamit ko. Though may mga pagkakaparehas naman, pero mostly mas madami kapag night shift. Especially kapag 16 hours. Ayan. So, yung papakita ko lang ngayon guys is for the night shift. If you're interested to know what's inside my daytime bag, meron naman akong ginawa dati. Pero if you want to know my updated na daytime duty bag, please let me know in the comment box down below. And ito guys, meron siyang packet dito sa harap. Meron siya dito na may zipper. And then dito is claim nila na lagayan daw ng water bottle if you're traveling. And then, meron din siyang packet dito for the cards or for the cash while you're traveling. Ayan. And then, hindi ko alam kung para saan ito. Ang sabi nila for the headset daw and chirva kapag sa mga sombrero, ganyan. So, hindi ko naman yan ginagamit. So, let's proceed muna dito, guys. Let's proceed dito. May laman ba to? Oh, may laman siya. tig-piso. Kasi guys, usually dito ko talaga nilalagay din yung pera ko. But for now, wala po tayong pera. Walang sahod ang nurse. So, let's go here muna sa front pocket niya, guys. This is parang siyang John Sport style, di ba? Pero, this one, kasi gusto ko yung Hawk, guys. I just realized that they have lifetime warranty for all the bags. So, kapag may nasira na zipper, na mga, hardwares niya, you can just go to their nearest branch and then give it to them. Tapos, yung receipt na din, ibibigay niyo sa kanila. So, itong front niya, guys, tingnan natin kung anong laman. Isa lang. Ito guys, this is an extra watch. Ito yung, kapag kunyari hindi ko mahanap yung mga relo ko, kasi kung saan ko nilalagay yung relo ko guys, kapag dumarating ako, lalo na kapag nakipaglaro na ako sa mga dogs, iniiwan ko na kung saan ako nagstay. So, I should have an extra watch just in case na hindi ako nakapagrelo kapag nagmamadali na ako papuntang duty. And then dito guys, meron din kasi siyang ganito lagayan ng mga something tsaka pen. So I have an extra pen here kasi hindi ko talaga dito nilalagay guys, just in case naiwan ko kasi yung lagayan ko. Puro just in case na nurse may pang emergency. Eto guys, just in case naiwan ko yung pencil bag ko dun sa station at kung pagbalik ko ubos na ko yung ballpen ko, mga nurses, nakaka-relate po kayo dyan. At least may black pen ako kasi black pen yung very important. And then dito naman, may cash lang kasi may pagbibilhan ako niyan. Budget ko yan. Hanggang ngayon hindi ko pa rin nabibili. And then dito naman guys sa ating side pocket dito. Di ko alam kung ano mga pinaglalagay ko dito eh. Oh, walang laman. Ayan. And then, dito naman, eto guys, yung susi ko lang ng bahay. Ayan. Kasi, kung hindi nyo pa alam, kung hindi nyo napanood yung mga vlog ko guys, nanakawan ako, di ba sabi ko dun sa vlog ko na about sa best friend ko, yung may pinakita ko sa inyo yung best friend ko. Nasabi ko dun guys na nanakawan ako ng kulang-kulang 10,000. So, update po sa nanakaw po sa akin. I had 20,500 worth of money and things. Ayan. So, hindi ko pa alam kung gagawin ko ng story time video kasi kawawa naman yung nagdakaw. I don't know yet. So, let me know if you want to hear the story about that. So, ito guys, meron na akong susi. Naglalak na ako ng bahay kasi dati hindi kami naglalak ng bahay kasi very, kami, sa mga aso namin na walang papasok. Yun pala kasi kabahay namin yung
Kabahay namin yung nagnanakaw. So, nilalak ko na yung bahay, buong bahay, tsaka yung kwarto ko. So, meron akong susi dito. Dito ko lang siya nilalagay para easy to reach kapag magbubukas na ako ng door. Then ako mag-open-open pa ng mga zippers. And then here, punta na tayo guys sa pinaka main pocket. Dito guys, may pocket siya dito. Pero hindi ko to ginagamit eh. Ayan, hindi ko masyadong ginagamit. Kapag may emergency lang ako nilalagay dyan na kailangan ko nang ilagay. Like for example, money, mga sukle, ganyan. Dun lang. And then, tada! Guys, pillow, night shift! Eto guys, nagtataka siguro kayo bakit may pillow ako, bakit matutulog ka sa duty mo, ganun. Sa hospital kasi namin guys, we are allowed to nap. Ayan, or matulog. As long as you don't have a toxic patient, wala kang nagdi-DOB, wala kang nag-fever. Kasi nasa sayo din naman yan na nurse, hindi ka nang matutulog kung may toxic talaga. Pero kapag yung mga pasyente namin puro chill lang, mga masakit lang ang tiyan, or ano lang, basta mga chill lang, mga pa-executive lang, and we can sleep, or basta, inininja mong matulog ng kahit 30 minutes man lang. Eh ako kasi guys, kahit sa upuan na ako matutulog, basta may ganito ako. At least hindi yung leeg ko, hindi mababali. Or I can just do that sa sa table. So, ito yung gustong-gusto ko guys. Pinili ko lang to sa Shopee. Ayan. And then, dahil ako ay isang lamigin na tao guys, meron po akong blanket dito. This is an airplane blanket. Kasi, galing to sa best friend ko. Ayan. Hindi niya binigay to sa akin. Naiwan niya to sa akin nung survival camp kami sa isang island, I think, ito. And then, ito yung ginagamit ko na. Hindi naman na niya binabawi. Hindi ko na rin binabalik sa kanya. Thank you, Besh. Ito, pinang-travel ko to, tsaka ginagamit ko din sa duty kasi gusto ko lang yung kapag madaling araw na kasi guys, medyo malamig. At least yung may maibalabal lang ako sa katawan kong ganyan. Or most of the time, ang ginagamit ko guys is scarf para kahit mag-rounds ako, naka-scarf ako ganyan. So, at least hindi ako mukhang tulog na tulog kasi hindi kumot yung gamit ko. So, eto guys, o kaya yung scarf. And then here we got, ano bang tawag dito? Pouch. Eto, binili ko to sa Cotton On sa Singapore pa eh. So, I don't know if there are available na ganito dito sa Philippines. Meron naman siguro. And guys, yung laman nito, toiletries. Of course, we have a toothbrush. Huwag kang mag-endorse po na halitosis ka. Ayan, toothbrush. And then, meron po tayong toothpaste na napakalaki. Para sure na sure. Kasi kung minsan din, yung ibang nurses, makikihingi sila ng toothpaste. Kung minsan din, ako yung nakikihingi ng toothpaste kapag naiiwan ko. So, ito, malaki para share na tayong lahat dyan. And then, meron po akong facial wash para kapag morning, ganyan, kapag pa-out ka na or pa-indoors na, at least fresh ka, gising na gising, yung parang malalamigan yung mukha, ganyan. Ito, tsaka, ang hirap kasi guys, yung kapag night shift ka, naiipon talaga yung oil sa mukha, kaya kailangan ko na, this one is the Pond's na acne clear, yeah, yan. And then, here inside is face towel. Yan. Para syempre may pamunas ako. Tsaka guys, kailangan ko kasi talaga ng facial wash. Kasi, you'll never know what will happen sa shift mo. Lalo na kapag, kunyari, natalsikan ka ng secretion. Or, kasi pasaway ka naman. Hindi ka nag-PPE. Diba? Natalsikan ka. Or, amoy poops na yung pasyente mo. So, nag-change ka din. So, kailangan mo nang mangyayan. Kasi, you don't want to be amoy poops naman all throughout the shift. And then here guys, meron akong umbrella just in case umulan or puro ko just in case sa video na to. Sobrang nurse na nurse, pang emergency. Kung minsan kasi guys, lumalabas ako, sobrang mainit na. So, masakit sa mata kapag wala akong i-shade. Dati kasi nagdadala pa ako ng sunglasses ko, pero parang ang mo naman, ang cool mo naman siya. Naka-shades ka pa madam, nalalabas from duty. So, ito na lang, payong na lang. Para mas konti din yung gamit. At least, kahit umulan o umaraw, pwede. Eh, yung sunglasses, hindi pwede kapag umulan, diba? I have here a notebook, guys. Ito, ginagamit ko siya kapag kailangan kong isulat dito yung mga kailangan kong i-propose sa chief nurse namin, sa admin, or kapag may mga kailangan akong i-check or i-report. Basta nga ganun. And of course, ito guys, ginagamit ko na rin siya for mga ideas na naisip ko. Kasi, alam nyo ba guys, nagpa-function lang talaga yung utak ko pag gabi na. Yung sobrang creative ang naiisip ko kapag mga madaling araw na ganun. And gusto ko nang gawin siya. Kaya napupuyat ako sa pag-iisip. At gusto ko nang gawin. Na-excite ako sa mga ideas ko. Kaya kailangan, meron akong notebook guys. Kapag
nag-duty ako kasi daming nagpa-pop out sa brain natin kapag ganyan. Creativity, things. And then, last here, tanggalin na natin. Ito guys, this is a bag organizer. Malaking tulong talaga to guys kasi para maano na hindi masyadong magulo, lalo na kapag daytime yung duty ko, para hindi sobrang gulo kasi madami na tong nakakarga. This is from Sis Tracy sa isang swap namin. But you can buy this in Shopee. Mura lang tong mga ganito guys, and maganda siya kasi madami na siyang packet. So, simulan natin dito sa nakikita na to. Meron po akong USB dito na 8GB lang siya. Just in case I have files. Word of the day, just in case. Just in case I need to print something or may mga files akong kailangan i-copy. Ito, meron akong USB. And then here, sa pangalawang packet guys, meron po akong, I have here my vitamins. Ito yung ascorbic acid from Watsons. And dito guys, sabi nili ko dati 2 week, nung masakit yung tiyan ko. Meron akong hyoscine dito. So, nagamit ko na yung, metoclopramide. Metoclopramide, tsaka isang hyoscine. Pero yung Buscopan Venus ko, yung hyoscine with paracetamol, nagamit ko na siya nung may period ako. And here inside pa, may ampule po tayo. Alam po talaga natin yung mga gamot po natin. Ito guys, Ketorolac, because I'm always in pain. Hindi ko alam kung bakit. Laging masakit talaga yung tiyan ko. Acidic kasi ako guys, so I need that. And of course, paracetamol. Actually, hindi ko to nagagamit. So, ang nangyayari dito, guys, nadodonate ko lang din to sa mga pasyente. Na, mga walang PhilHealth. Ayan, so, at least meron ako just in case. Just in case. Tanggapin ko na nga yung word na just in case for the day. And then, dito naman, guys, sa pangalawang packet dito, mga kikay kit. This one is a lip and cheek tint from Miracle Toner, sasabihin ko sana. Precious Skincare Cosmetics, guys. This is in the shade Stunning. And, isa-swatch ko pa ba siya? Ayan, guys. Isa-swatch ko na nga. Ayan. 'Di ba? Sobrang, ganon. Pero, eto guys, pag i-blend naman siya, kasi kailangan konti lang kasi yung kailangan. So, ayun. Sobrang konti lang yung idadab ko dito, guys. Kasi makukulayan na niya lahat. Kasi hindi ka naman pwedeng magbabagom na lip color kapag naka-duty ka. And of course, guys, I have here perfume. This is also from Precious Skincare Cosmetics. This is a solid perfume, guys. Ang bango. This is in the scent Encanto Shine. Ayan. Gusto ko din yung Dolce & Gabbana na blue, guys. Kasi ganun yung pabango ng pinsan ko. And then, inamoy ko yun. Actually, for giveaway dapat yun. Inamoy ko siya, nagustuhan ko rin. Same nga talaga siya ng Dolce & Gabbana na napabango na yung mga high-end din. And then, dito naman guys sa likod, ito po, meron po tayo dito na hand cream kasi kailangan talaga yan guys kasi if you're a nurse, you always wash your hands. Kasi before ka pumunta sa pasyente, mag-wash ka. After mo pumunta sa pasyente, mag-wash ka before procedure, after procedure, ayan. Wash pa more. And nakakadry talaga ng hands. Kahit nag-lotion ka na before going to the duty, mawawala yun agad-agad guys. So, may hand cream ako. Kasi, pero doon naman sa hospital namin, kung minsan may mga nagdadala ng mga malalaking lotion, ganyan, or pinapamigay na nila yung mga lotion nila, may mga lotions naman doon. Pero, just in case, wala na naman po tayong lotion. So, at least we have that. This is the, from Muzu? Raspberry treat. Ito, lang to guys, from Watsons, I think. And then here guys, meron po tayo, ang tawag ba nito? Wet wipes. Ayan. Kasi, yung tiyan natin, hindi natin ma-predict kasi, tsaka kapag umihi, ganyan, may pang-wipe. Ayan. And then here, we got a coffee here kasi guys, kapag night shift, ayan, you need to, wake up. Kapag toxic ng pasyente mo, wag tutulog-tulog, madam. So, kailangan ko ng coffee, guys, kasi sobrang tinatablan talaga ako ng kape. Ay, inggit talaga ako, guys, sa mga tao na kapag nagkape sila, naantok sila. Kasi ako, gustong-gusto ko ng coffee, but I cannot drink coffee at night, especially kapag, di ba, gusto mo coffee tayo, ganyan, usap-usap lang, ganun sa mga friends. Di ako makapag-coffee kasi alam ko, bukas na ako makakatulog niyan. So, kapag magko-coffee ako, kapag night shift, wala talagang idlipan yan. Talagang may may toxic na pasyente. May monitoring po tayo na ayaw magpa-ICU na pasyente. Yung mga tipo, ka-ICU na, pero ayaw nilang magpa-ICU, ayaw nilang magpa-transfer ng hospital, doon ka, magbantay ka. And then, dito naman, guys,
Ang laman nitong may zipper na to is just my ID here and my throw dot. Ayan. Ito, may pangalan ako na malaki para kapag irereklamo nyo po ako, may pangalan po ako. And then, of course, my company ID. Ayan. Tapos, ito guys, nilalagay ko na yung throw dot ko kasi, kunyari, nakaganyan ako. Ayan, nakaganyan ako. Kapag mag-charting ako, hihilain ko lang siyang ganyan. Diba? Pak! Hindi siya nawawala. Kasi yung iba, nawawala yung ganito nila, iniiwan nila sa station. Meron po tayong cash, may 120 pesos si madam pangkain. And here, meron po akong, ano bang tawag ito? Pencil bag. Diniclutter ko to ng isang araw nung nag-duty kami. So, natanggal na dito yung mga wala ng tinta. Inside this one here is post-it notes para sa mga, nasabi ko na to sa vlog ko na preparation for duty. May post-it notes ako para sa mga reminders ko sa mga nurses, sa mga charts nila kapag may hindi sila na-close, kapag may mga kailangan silang pirmahan. And then, eraser para sa cardex. Meron akong highlighter na kapag may kailangan lang i-highlight or kapag wala akong pentel pen, at least yung highlighter na ang gagamitin ko. And then, may sharpener ako kasi kailangan namin ng lapis sa cardex. And then, what do you call this one? Scotch tape. Ito. Armax tape. Tape siya, and then may correction tape ako dito, pero hindi po siya pang chart. Remember nurses, please do not use correction tape po sa chart po ninyo. Lagi kong sinasabi yan. Huwag kayong gumamit ng ganyan kasi kapag napunta sa korte yung chart nyo at may ganyan, wala kang laban. Wala ka talagang laban. Kasi bakit nagko-correction tape ka? Ibig sabihin, you changed your intervention para lang makalusot ka sa lawsuit, di ba? So, tas ito guys, tong side na to, meron akong pagkadami-dami na green, iba't ibang klase ng green, but my favorite one is this one. This is from M&G. And of course, meron po tayong pangalan dyan. Kasi kahit may pangalan na yan guys, nawawala pa rin yan. Ewan ko ba? Hindi bumabalik. Ako yata yung fairy godmother nila ng mga ballpen, yung mga ibang nurses. And guys, dito sa ilalim, meron po ulit tayong gamot, paracetamol. So, ilalagay ko na lang siya dito para minsanan ang lagayan ng mga gamot. And then, sa kabila naman guys, na ganito niya, meron po tayo here. Ballpen lang to, tsaka lapis. Meron ako mga ballpens na, and of course, meron akong blue. Kasi kapag daytime, pwede kaming mag-blue. Ayan. Blue. Ito yung favorite ko, nga M&G. And then, yung lapis ko guys na ngayon lang ulit nagbabalik after how many months. Ngayon lang siya nakauwi. Nahanap ko na siya finally. May pangalan pa yan guys ha. Pero ngayon lang. Ito yung gusto ko, yung Lil Hands na jumbo. Ayan kasi ayoko ng payat na lapis. Pero ito, pwede naman parang payat siya magsulat. Ayan. Kasi mas madali kong iganyan. And isa pang ballpen guys na favorite ko is this one. This is the Flexi Stick. Ayan, the 0.7. Gustong gusto ko yan isulat. Ano lang to, tigpa 5 pesos lang ata to or 7 pesos. Yung problema ko nga lang dito guys, hindi siya yung retractable para mas pag nagmamadali ka sana. Kagaya nito, nawala na yung takip. Ayan. So, yan na lang. Tapos guys, ang ginawa ko, pinagpalit ko yung tinta. Ito dapat black yung sulat niya pero ginawa ko yung red yung nasa loob. Ayan. Bumili kasi kayo ng mga ballpen nyo. Tawang-tawa ako nung may nabiktima dito eh. Then here, I got here my coin purse. Ayan. Halata pong walang pera ang nurse dito sa Pilipinas. Kasi coin purse lang po tayo. And then meron po ako dito na, parang gadget purse. Parang ganyan. Ito, meron akong headset kasi kapag gabi na, ayan, kapag waiting for the time, kapag hindi toxic, pag hindi ka naman natutulog, dinood-nood na lang sa phone or browse lang sa internet, ganyan. Tapos, meron ako ditong power bank. This is the Romos na power bank. This is 10,000 mAh. And of course, I always bring my charger. Ayan, yung cord nito guys, nandito sa phone ko kasi nagto-transfer ako ng files. So, ito siya. Binili ko lang din to sa Shopee, guys. And last naman dito, guys, is this one. This is a pulbo. Pulbo to ni Bebe kasi dati, guys. So, sobrang tagal na nito. And, ginagamit ko lang kasi to, guys, para mag-freshen up kapag sa duty. So, yun lang, guys. And that's all, guys, para sa bag ko na pang duty ko for the night shift. I hope you learned something today. And I hope you enjoyed watching what's inside a nurse's bag na pang night shift. So, yun lang guys. Thank you so much guys for always watching and for always
sharing my videos. And thank you guys for subscribing. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.